So, ayan, last vlog na po, share ko po sa inyo yung dalawang uri ng investment, which is ownership investment and ownership investment. So, sa ownership investment, yan po pumapasok yung stocks, mutual funds, businesses, etc. Kung saan, mataas yung risk, walang guarantee, but meron naman po siyang safety and growth. So, dito sa mutual funds and stocks, ay halos pareho lang naman po siya. Pinakaiba lang, yung stocks ay direct, and yung mutual funds naman po ay indirect. So, again, ano nga po yung mutual funds? Ang mutual fund po ay sa pool of money invested for you by an investment firm. So, ini-invest po siya sa iba't ibang instrument like stocks, funds, or government securities. So, it is managed by fund money manager. So, itong fund manager, ito po ay professional, well-trained, na nag-drive for you, for your investment, kung saan dadala sa'yo sa iyong financial dream or financial goals or financial destinations po, Ayun. Kaya, ang pag-i-invest po sa mutual funds, ito, ano po yung mga benefits pag na-invest tayo sa mutual funds? Unang-una ay low capital investment. So, for as low as 1,000 pesos, pwede ka na magsimula or makapag-invest sa mutual funds or stocks. Dahil sa pinirmahang batas ng ating presidente na inaalaw ang minimum investment of 1,000 pesos, ay anyone na can invest in mutual funds, which is nare-recommended din ng ating gobyerno kasi the moment na nag-invest po tayo sa stocks or mutual funds, ay nakakatulong tayo sa pag-unlad ng ating ekonomiya po, Ayun. So, second is liquidity, kung saan anytime pwede mong kunin ang iyong investment. But we have to consider na ang bawat mutual funds company ay may iba't ibang holding period, kung saan maghihintay ka bago mo totally makuha yung investment mo. For example, may mutual funds company na ang holding period ay 3 months, 6 months, ganyan. So, you should consider that also. And then third is diversified, dahil nga ang ownership, ang stocks or mutual funds ay under ng ownership investment kung saan mataas ang risk. So, diversified yung investment mo para ma-reduce or ma-minimize yung risk, Ayun. So, and then, yun nga, managed by fund money manager, kung saan hindi ka na mamomroblema ng iyong investment kasi may nagmamanage na para sa'yo. And next thing is convenient na siya para sa'yo kasi nga meron nang nagmamanage para sa'yo, and it's really good for beginners like me. And then, next is safety kasi monitored siya under Security and Exchange Commission po, And ayun. So, and next is tax exempted. So, yes, tax exempted pag nag-invest ka sa mutual funds or stocks. So, ang mutual funds po ay classified into 3. Usually classified into 3, which is bond fund, balance fund, and then stocks or equity fund. Itong bond fund, 90% po nitong investment na ay napupunta sa government securities and 10% naman po sa stocks. Itong balance fund naman po, whereby the word is self-balance, ay 50-50. So, 50% sa government securities and then 50% sa stocks. Itong stocks or equity fund naman po ay 90% sa stocks and then 10% sa government securities po, Ayan. Kapag po tayo mag-invest sa mutual funds, we should consider kung ano pong munang klase tayong investors bago po tayo mag-invest para po naiiwasan natin yung pag-in and out ng ating investment. Kasi marami pong tao, kapag nagbumabagsak yung market, ang tendency or ang scenario na nangyari sa kanila ay nire-redeem po nila ang kanilang pera kahit kakaumpisa pa lang po nila, which is, ang tendency, imbes na nag-gain ka, ay nag-lose ka pa po ng pera, Ayun. So, may mga iba't ibang uri ng investor. Conservative, aggressive, moderate aggressive, and high aggressive. So, etong uri na investor na to ay may kanya-kanyang risk, and then may kanya-kanyang length of stay. And may kanya-kanyang rate of return, and may kanya-kanyang fund allocation po, Ayan. So, kung conservative usually, ang length of stay or minimum length of stay nan ay 3 years. Ang aggressive naman po, minimum ay 5 years, minsan 3 years and up. And then, moderate aggressive, ganun din, 5 years and up. And then, high aggressive is 5 years and up or yun. So, meron din pong klase ng mutual fund na money market fund kung saan ang minimum length of stay ay 1 year. So, it's good for mga gustong mag-try lang o gustong sumubok mag-invest sa mutual funds, but then, kumbaga, for short term din siya, Kung saan mag-gain yung pera mo ng 2% rate of return. So, yun po, So, sino po ba ang mga pwede mag-invest sa stocks or mutual funds? So, kahit sino po ay pwede mag-invest sa mutual funds or stocks as long as you are 18 years old and above. May 2 valid ID ka, and then, meron kang tax identification number. So, even foreigners can invest as well in Filipino stocks or mutual funds. And, ako po, nakapag-invest ako or nakapagsimula ako ng investment sa mutual funds dahil nung nag-member po ako sa IMG. Isa po yun sa benefits na pagiging IMG member. So, kapag nag-invest po kayo sa mutual funds, meron po diyang sales load and then entry fee and then exit fee. Kung saan,
Usually, nagre-range siya from 1% to 3% point something, no? Depende po sa mutual funds company na pag-i-investan nyo. So, ako po, nung nag-member nga po ako sa IMG, isa po sa benefits sa pagiging member ay 0% entry fee ka. So, yung investment mo, wala na siyang bawas once na nag-invest ka. So, ako po, nung nag-member ako sa IMG, may initial investment po ako ng 1,000 pesos automatically. Kasama po siya sa membership fee, no? Kung saan, naka-invest siya sa Solibo Fund under Lumber Financial. So, itong Solibo Fund, nandidivide siya sa 2, Strategic Growth Fund and then Solibo Bond Fund. Itong Strategic Growth Fund is good for aggressive investors, no? Kung saan ang minimum stay ay 5 years. Itong Solibo Bond Fund naman po ay good for conservative, kung saan ang minimum length of stay ay 3 years po, no? Ayun. So, kapag member ka na IMG, magta-top up ka na lang ng iyong investment. But then, kapag magre-redeem ka, syempre, kailangan mo ng 2 valid ID. Ay, wait. Nung nag-member po sa IMG, sa IMG, hindi na ako nag-issue ng 2 valid ID. So, automatically, may investment na ako sa mutual funds. But then, kapag magre-redeem ka, syempre, kailangan mo pa rin mag-issue ng 2 valid ID, no? And then, the 4. So, ayun. So, as long as you are 18 years old, pwede po kayo mag-invest through directly sa mutual funds company or mag-IMG member po kayo para mapadali po ang inyong investment mo. Ayun. May mga scenario noon na marami nag-i-invest sa mutual funds nga po na emotional sila. So, kung pag nakikita nila na bumabagsak na yung market, ay ang tendency is ina-out na po nila yung kanilang investment. Hindi nila alam na kapag nagpa-fluctuate ang market is madalas ay isa po yun sa way para kumita ang investors. Why? Kasi kapag nagpa-fluctuate ang market, diyan na po pumapasok yung money cost of averaging, no? Kung saan ito ay strategy po para ma-offset yung risk ng pag-fluctuate ng market. Kung saan kapag bumagsak ang market, ikaw bilang investor na nagko-contribute monthly, marami kang mabibiling shares kasi yung presyo ng shares ay bumagsak din. So kung mataas naman yung market, syempre yung shares na mabibili mo is unti lang kasi mataas din yung presyo ng shares, no? So yun, dito po sa mutual funds ay nagko-collecta po tayo ng shares, no? Ayun. Kaya, para din maiwasan niyo po talaga yung pag-out-out ng inyong pera, ay alam niyo po talaga muna kung anong klase kayong investors po, no? Ayun, para ma-discipline yung sarili niyo na hindi mo siya dapat i-claim agad kung hindi mo pa na-reach yung minimum length of stay, no? Ayun. Tatlo pong paraan kung saan ang mutual fund or stocks investors ay kumikita. Una na po dyan ay income gain return, capital gain return, and then capital gain from the sale of your fund shares. So yun nga, no, bilang isang investors na nagtata po tayo ng shares, kaya kapag nag-fluctuate ang market, in-apply ang money cost of averaging, so samantalin nyo yun para makabili kayo ng maraming shares, no? Ayun. But then, dumadating po talaga sa point na ang market ay bumabagsak. Kaya nga po ang stocks, investing in stocks or mutual funds ay walang guarantee kasi negative po talaga siya and nagsi-zero, no? So, ano ba yung effect kapag nagsi-zero and negative yung market? Siyempre, kapag nag-zero or negative yung isang market, kapag nag-negative or zero siya, siyempre, pag i-deduct mo siya, kasi yung net asset value is equivalent to asset minus liabilities equals your net worth. So, kung yung assets mo, investment mo, i-minus mo siya sa liabilities, for example, negative yung market. So, di ba? Imbis na nag-gain ka, nag-lose ka. Or, for example, maliit lang yung nag-gain mo. So, di ba? Ayun. Yun. Kung saan, if ito na yung time mo from long-term goal mo, ito na yung time mo kung saan i-claim mo na yung investment mo in mutual funds or stocks, but then yung market ay bagsak. So, hindi mo siya agad-agad makaklaim. Kasi bagsak nga po yung market no? Anong makaklaim mo? Sarap. So, kailangan mo pa maghintay na makarecover yung market bago mo maklaim yung pera mo. So, paano kung kailangan mo na siya, no? So, ayun. Pero po kayo, pag mag-invest po kayo talaga sa mutual funds, know your risk po talaga. And kapag alam nyo na malapit na kayo sa goal nyo, kailangan po talaga from high aggressive, is nagsasettle down na kayo sa conservative. Para po, kahit pa paano na secure nyo na, nagkakaroon na ng safety yung investment po, no? Kung saan anytime na kailanganin nyo siya, makukuha nyo siya, no? Ayun. Po tayo mag-i-invest sa kahit anong uri ng investment, we have to consider the growth, safety, hindi nagne-negative, health protection, and then healthcare, and then health protection, and then protection. Healthcare, and then protection, no?
So, sa mutual funds, again, wala po siyang health protection and then wala siyang healthcare and then wala siyang protection. Kaya nga po pag mag-i-invest kayo sa mutual fund or stocks, siguraduhin niyo po muna na meron na kayong healthcare and then meron na po kayong life protection para po nasusundan niyo yung solid financial foundation. So, etong apat na four cornerstone na to, merong mga financial product na meron na tong apat na to. Kung saan, ang example po ng mga products na yun, ito lang po ang alam ko ay long-term care and then PDF Most 18. Itong dalawang investment na to, you can avail it if member na po kayo ng IMG. Kung saan itong long-term care, it has a specific purpose na for health protection. Kung saan may growth siya, guarantee, hindi nagne-negative, health protection and then life protection. Kasi itong long-term care na to, 3-in-1 plus 1 investment siya. So, life protection na to. Health protection na siya, life protection na siya, and then at the same time, investment. So, you can use it for your retirement kung hindi ka man magkasakit po. So, itong PDF Most 18 naman po, ito ay combination ng term insurance and then premium deposit fund, no? Kung saan it will serve as your life protection, so it will serve as well as emergency fund, and it will serve as well as investment, no? Ayan. Saan may growth, may guarantee, hindi nagne-negative, may health care, and then wala siyang healthcare but then may protection. So, yun. No? So, isa nga po ang bank sa nasabi ko before sa inyo na hindi nagne-negative. Ang bonds din, so may growth yan, may guarantee, which is good or pasok to sa mga conservative investor. So, mutual funds nga po, wala siyang nung tatlo, no? And then stocks market. So, yung PDF Most 18, wala naman siyang healthcare. So, ang long-term care, meron siya nung 4. At the end of the day, it's up to you. No? Know your risk and diversify. And then follow the solid financial foundation po, no? Ayun. If you want to know more about mutual funds and if you want to know more about long-term care and PDF Most 18, you can attend in our free financial class, happens every day from Sunday to Saturday. These vlogs help you a lot, and it's Megan Miss Waki na nagsasabing time is money, land and property will help financial literacy and educate ourselves so that we can help others and our family. Thank you for watching, guys, and see you again on my next vlog. Bye! God bless you all!